scale of Australia's bushfire disaster is beginning to emerge. Tonight with the U.S. and Iran on the brink, and the president alerting Congress tonight the U.S. will respond with force. Ukrainian airliner that crashed in Tehran never... Nililikas na ang mga residenteng nakatira malapit sa Bulkang Taal matapos itong mag-alboroto. The NBA star Kobe Bryant was on board that helicopter and is now dead at the age of... COVID-19 can be characterized as a pandemic. Yes, Henry, sinailalim na nga ni Pangulong Rodrigo Duterte sa enhanced community quarantine ang buong Luzon. San Simon ding Memalen, masigasig lang mamagobra rin tao, busy lang ang karelang obligasyon king obra, kung ano maning aldoldong gagawan. This is my first parish assignment. I never had a parish assignment before, so this is like a baptism of fire para sa akin. At unang parokya ko, dumating pa parochial assignment ko. I mean, dumating pa itong pagsubok na ito. Sinabi na Mika ECQ-pin, may takutan na po rin tao. Na po talagang lalagay, kembali. Hanggang po niya talagang siguro na atiis itang hindi nga liwa. Huling alala talagang panyuporta. Huling mitok ng laobra. Mangailangan na po talagang sahop. The ECQ can be hard for the most of us, but there will always be other people who will have it worse. At the end of the day, we can still eat plenty, we can rest comfortably, and have a good night's sleep with our loved ones, while others may not even have a roof above their heads, or may not even have something on their plates, and will go to sleep with their stomachs rumbling, uncertain about tomorrow. And it only gets harder each day. Jesus na aking kapatid, sa lupa nami bumalik. Iyong mukha'y ibang-iba, hindi kita nakikilala. Tulutan mong aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw po'y makikilala sa taong mapagkumbaba. Kaya niyang ma-implement nitong lockdown, kanta medyo may alarmang bagya eh. And then kanita may gather kami rening team, including Iamong. Sabi namin, ano kaya itong pwede tamong gawan? Panandaman dereng tao na atsuya yung pisamban. So itapin, kantaya mag-start may bait itang Adapt a Family Program. Siyempre, maraming sabihin natin kinoconsider dito. Una sa lahat, siyempre, yung survival ng parish itself. Ibig sabihin, walang misa. Ibig sabihin, pag walang misa, walang kolekta. And you know naman how we run as an institution. We rely so much on the donations of people para mapunan yung pangangailangan ng parokya. So start with those things within. And then, from within, lumawak, bigla akong na-realize, oops, teka, I am not just a parish priest for this convent, for this specific place. I'm not just a priest for my family. I'm just a priest for this community here, dito sa Mother Church, as I've said. And then, lumawak, I realized that there are people out there maybe waiting, maranasan ang presensya ng simbahan. Ang naisip ko nun ay presensya lang, yung maramdaman lang at makita lang ang kanilang kura paroko
na pumapasyal at nakakaalala sa kanila. But mag-iiba, kapatid, ang perspektibo mo at mag-iiba totally ang plano mo kapag maririnig mo na yung mga kwentong ito. Para bagang isang magulang na hindi matiis ang kaniyang mga anak, lalo na pag nakita mo na may pangangailangan. At I think that is why we call the church the Mother Church. Like a parent na hindi matiis ang kanilang mga anak, na hindi tulungan, lalo na sa mga sitwasyong gipit at panahon ng krisis. I was hungry and you fed me, thirsty and you gave me a drink. I was a stranger and you received me in your homes, naked and you clothed me. I was sick and you took care of me, in prison and you visited me. I tell you, whenever you did this for one of the least important of these followers of mine, you did it for me. May sa kami ketang creek na ning San Isidro. So ikit mi itang true ketang interview abe yamong aliwa man ikeng mag-interview pero abe mi among nung dandaman mo itang story adaretang tao nga reta. Ito paramdaman mo talaga na ito talagang masakit para karela. Ito bang bala mo itang alanang bukas para karela. Kami po taga dito. Kami dito. Salamat po ako. Sino na rin natin mo ganyan? Tatlo. Kasama na yung asawa mo nun? Kumbay dyan kayo kumbay. Lugar ito, although adadalanan ke, literally, creekside lang makatunang ding tao. Itang lugar ito, dakal laretang apapansinan ko na talagang doma magobrala, pero akit mo pa mo rin itang dakal laretang kailangan pa mo rin sopan. Since na may makbungin pinatubo, kanita lalinto ka rin dete. Deta talagang ilapin ding NPA, no permanent address. Tsaka deta yung obradan talaga deta, atin nala. Detang magobra, ilapin detang daily wage earner. Nung magobra ngayon, bukas sa layang kanan, ilapin deto. That was March 24. Anyang migbisita kami para lawin na nga mong itang sitwasyon da rin ka rin niya. May ano ka dito? May bahay ka dito? Nandun na sa'yo. So, pagbalik namin. Pagbalik namin, doon naman. Hello. Ilan kayo dito? Ilan yung anak mo? Tatlo lang po. Tatlo. Saan ang sawa? Saan siya? Saan siya? Sa real estate po. Sa real estate. Hanggang ngayon, meron pa naman. Saan nakatira? Sa atin po. Actually, ala ka nga kita kay Karela, itang malungkot. Although, makanya ning Karelang kabilyan, nakakit mo Karela itang contentment. Kasi pining importante kin dito. Pero Diyos ko, Lord. Yan ang kakainin niya parang ano. Dahil? Wala na. Trabaho. Dahil ano? Wala nang trabaho. Pakita mo kay Kuya. Yan. Dahil daw wala nang trabaho. Yan. Nanghuli ng ano pa tawag mo dyan? Gurami? Tilapia pong maliit. Tilapia ba yan? Sarap yan, daing. Paksi ko na lang to para ano. Paksiw daw. Para makaraos sa oras. Sa limang anak ko Ila sardinas siya itang tinggap da 3 kilos abias and 2 pails kaya na kanong Karela ita. 3 days ta na kanong kanan ita. So ako sabi ko, deng makanya na pamilya, itang saguli kaila, itang appreciate they appreciate the small things na nabibigyan Karela ita mga niya.
Pasalamat lang nga mo. Kay batiya mong biles na lang. One of their leaders asked me to stay. I refused at first dahil meron pa kaming pupuntahan at pangalawa, medyo may mga ibang tao nang nandoon, no? So mabilis kaming umalis. Then I was told by our coordinator, they wanted me to stay because they wanted to give something daw. Lalo po akong nag-isip na sabi ko, hindi na kailangan. Baka pasalamat pa yan o baka merong bibigay na parang pabaon, ganyan. Parang lalo akong magigilty, ganyan nga yung sitwasyon. Sabi ko, hindi ko kukunin din, ganun. Parang iniwasan ko sitwasyon yon. Only to find out, meron pala silang initiative na ginawa. Nag-ambag-ambag. Then I remember, no one is so poor that she cannot give. No one is so rich that she cannot receive. So, parang hindi hadlang ang kahirapan, hindi hadlang ang isang matinding krisis sa buhay para hindi mo isipin ang ibang tao. I think that's what pananagutan is all about, no? Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lang. Significant nung moment na yun. Kaya sabi ko nga, more than the 50,000, 20,000, 30,000 na donation na natatanggap natin, walang katumbas ito. Ayaw kong ngang itapon yung sobre, pinaglaanan ng baryang yun eh. Maka-touch kasi kung akit chularet ang King Creek, ne? Kaila talagang miserable la rin biye. Imagine itang meto nga kwartong makanyan, makatok na atlong pamilya. Pero in spite na makanita, may kapag-donate la pa mo rin. And then, as I've said, one help came after the other. Anyang biyenong Patrick Banaldetang bariya, metong lang plastic, makanyan. Sabi napin ka nga mo, inganak na, dodonate no renta, king adapa family, para kanita nga anak makapag-share ya. Yung kakwentuhan ni Tapin Donors, kumami na loob, kay ba't lepitan, kay mo nga ako timpong, tangan ako ba rin ako po kanong akit. Ay bakit na, miss na kayo po kanong ako. Hindi, sige yan, kay ba't ko dumalan taking balayan. So, itang kay ba't na itang discussion na itang donors, minta kami bali, mabilisan. And then, kay ba't ikidnepin, maka-plastic na la, binalot na nuret ng barya, sin talagang balit, 1 peso, 5 peso. Pero more on mamesos la kasi di nga anak, ito mo nga sa save na Ngayon kay ba't, anyang karas na nga mong, sabi na, Padre, na, ako din po rin ang atipong ko, kaya ko na lang po kempisang banana. Yun na pong linawin ng among Rick nasopan. Minyesya kami pong 405 families every 3 days, didinan nila pong ayuda hanggang abiyas mo po pang dilata, pong noodles. Ito po yung kaya kaming sasaob karela. Ang kaime niya nga po. Okay, one day, ipasyal kami San Pedro para mag-ocular visit sa Yamong. Yan kahit ang dulo na nitang San Pedro, atin na sa 12B, yapin pala yung lugar na rin magtitike. Ito uling kasalunsungan na pamuning COVID kahit kanita na quarantine. Medyo makikahigpitan talaga itang pamagumpisa na. Akit mo talaga karetang tao na itang pamangailangan da. Matwat anak, ang burira, lumapit la kaya kami, lumapit la ka nga mo. Burira, pakisabyan din. Akakit mo na ating kasakitan talaga. Kaya tang oras na ito, kaya tang panahon na ito. Kanya, nanong kao mo, siyempre, makapisip ka na kailangan talaga dinan lang ayuda. Diyan midinan kitang relief, orasyon, aos ang tamo para ka rin AFE.
malyari ako mabiyeda. So karinya may buitang kas assistance na ning AFP na mig-branch out para karetang ticket, di nan lang panyaling take. Kaya pa magdalan-dalan mi ka rin checkpoint, isip mi nung makaranong milang sopan den frontliner tamo. Yan kaya mig-suggest ko, mo nga ako, kaya pwede din ng prutas o kaya gatas o kaya lutong pamangan. O yan kaya may combining kaya may pagkasunduan mi, di nan milalakan ng pera, ampong dita ka relief. Huwag ka mangamba, di ka nag-isa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Mahal kita. Tapos, ilan ba yung anak niya? 4 po sila. Bali na, nandiyan po yung isa nga po yung asawa ko, yung tatlo po yung dito. Sa South na mo, ba't papadala na dito sa mga? Kami naman, ibigay namin ng dalaga kami. Nakulipan yung barangay, yung house to house lang. Kaya masita talagang obligasyon dito. Kaya katangkulin dito sa mga. Car naman clear, tapos po. Pahadiyo po, sana. San Simon is clear. So far, 0. So far. So sana rin It's an opportunity, I would say, not a curse, but opportunity. Oh, I'd like to use the word, it's a blessing. But of course, it's a choice, no? Sabi ko nga, when I'm asked, bakit kailangan mong gawin yan pwede naman pagdasal na lang, ayahan na lang ang gobyernong gumawa yan. But at the end of the day, it's a principle, value. Magiging masaya ka ba kung mananatili ka sa kumbento, sa bahay, na nakikita mo at nalalaman mo at naririnig mo ang daing ng iyong mga kaparokya na nangangailangan ng tulong. Sanganin naman kitang milk supplement to kids aged 3 to 4 years old to indigent families. And lastly, migaya rin sa nga ketaking food assistance to former reformists of the Bahay Pagbabago, Apong Pilar Reformation Center. Itang misip kang paralan ng mga nanumeng idaking sarili mo karengaliwan tao. Naman mo kitang material bagay nung kitang nung makanano kang mag-reach out karela. Masaya ako uling may kapagkakataon ko kitang kayaw sa na antita itang agawa mo man na kasi itang ingisipan ko palagi lalo na para karetang pakakalulu itang save me mo man kitang metong ng mil maragul na yung bagay ito.
to love another person is to see the face of God. Yes, even in the midst of this crisis, the face of God is at work, is at play, and is manifested, and it comes in different phases. It comes in different situations. It comes in different persons, and to top it all, to all who made this program possible, thank you for being the face of God. Thank you for reaching out and for helping us, helping other people, especially the least, the last, and the lost. Pati tatatanggapan da, masaya kami, yung pa mag-distribute ka rin. Masayang tatanggapan, maligaya, uliping ikit mo rin kalupa mo na ibigay mo tang ayuda, mo spiritual, ang popay tang material, asaop mo na karela. Masaya kaya po ketang meging katugunan da. Maluyo po, kempong lagyunan ng kaya kaming parokya, pasalamatan mila po retang ating dalise puso, retang ating maganaka, retang tutu, retang sabyan ming era po isipan ng sarili da nung mawalan la. Pero binyeda pa mo rin po itang agyura para makasaob. Of course, hindi pa tapos. Patuloy po tayong tutulong as long as may taong nangangailangan. So the mission has just started actually. It will never end as long as we have neighbors, we have parishioners who are in need. No?